nag na naman ng bagong demanda, plunder at graft and corruption daw laban kay FPRRD at kay Bongo. Abay, talagang feel na feel na trilining ang pagsasampa ng kaso. No? Una niya akong sinampahan ng kaso na libel. Ay tignan naman natin kung anong mangyayari dyan. Dahil ako po, well, modesty aside, libel defense po naging specialty ko dahil matagal na akong naninindigan sa karapatan ng malayang pamamahayag at ang aking mga pinagsasabi, ito po yung mga bagay-bagay na dapat pinag-uusapan talaga ng publiko. Lalong lalo na yung kung meron siyang papel sa pagkawala sa ating posisyon ng Scarborough Shoal. Ayan po, nakikita nyo na yung mga tao sa likod ng aking kamera. Mga marami po ngayon nandito sa kwarto ko dahil dito po sila magtatagpo at magwawine at iinom ng kung ano-ano pa sa aking hotel room. Pero alam niyo po itong kaso ni Trilling paulit-ulit na po yan. Unang linabas yung kaso daw niyang tatay ni Bongo na isang maliit na kontratista na sa loob ng parang 10 taon ay nagkaroon ng 6 na bilyon atang kontrata. Well, unang-una po, napakahirap patunayan na nagkaroon lang siya ng kontrata dahil ki FPRD at ki Bongo. Bakit? Kasi po lahat ng kontrata dumadaan sa bidding. Hindi po kasalanan na magkaroon ng hanap buhay isang magulang ng isang senador, lalong-lalo na kung nagsimula siya sa hanap buhay bago pa naging senador. At siyempre po, parang ako din, hindi kasalanan mag-abogado sa mga kliyente, kahit ano pa ang binibintang sa mga kliyente dahil trabaho yan ng abogado. Hanap buhay po yan, hindi po pwedeng ipagkait. Ang importante, nalabag ba? ang ating Government Procurement Act para magkaroon ng pananagutan doon nga sa graft and corruption. Now, sa tingin ko po, mahihirapan patunayan yan no? dahil ang kaso niya ay hindi lang po plunder, series of act, meaning two or more acts, kung hindi, meron ding graft and corruption. Bakit po mahirap mapatunayan yan? Well, bukod pa doon sa dumaan naman sa tamang bidding yan, pangalawa, natapos sa mga proyekto, meron po yung tinatawag na COA observations ang alam ko po, wala namang negative observation sa COA sa kahit ng ano mga proyektong ito. So ibig sabihin, walang nalabag na batas. At pangatlo po, kinakailangan hindi mo lang mapakita na ito'y na-award doon sa tatay niya dahil siya'y pinaburan na mahirap na patunayan dahil nga po competitive and public bidding ang lahat ng proyekto ng gobyerno. Kung hindi, kinakailangan mong ipakita na nakinabang sila ng material. Kumita sila dahil doon sa ganilang ginawa eh kung dumaan naman sa proseso, eh talaga naman pong lahat ng kontratista, eh meron po talaga silang profit margin ng mga more or less 30%. Dahil wala naman po magnenegosyo kung hindi sila kikita, di ba? At hindi naman kaya gawin ng gobyerno lahat ng mga proyektong yan. So sa tingin ko po, ang mahihirapan sila doon sa unang-una, dumaan sa public and competitive bidding. Pangalawa, walang negative observations ang COA. At pangatlo, hindi po nila mapatunayan ang pakinabang lalong-lalo na ni FPIRD. Alam nyo ba na ang bahay ni FPRD ay eh, napakahambol? Wala pong karangyaan sa kanyang buhay itong si FPRD. Sa totoo lang po ang bahay niya, naku, mas maganda pa ang bahay ko. Eh kasi nga po, si FPRD hindi talaga nag-practice ng law. Siya ay naging fiscal, tapos naging vice mayor na, at naging uh, um, OIC vice mayor, at naging mayor. Eh ako, 34 years naman po ako nang practice sa law. No? Doon sa 34 years na yan, apat na taon lang ako nasa gobyerno, two and a half, one and a half years, pwede pa ako mag-practice. Kung ako'y congressman, bawal lang umapir sa hukuman. Pero yung two and a half years na spokes ako, doon talaga bawal mag-practice. No? Pero 34 years of practice, totoo po yan. Mas maganda ang bahay ko sa bahay ni PRRD. Halos wala po talaga siyang napundar. Paano mo mapapatunayan na nakinabang si FPRRD doon sa mga di umanong kontrata na na-award sa ama at kapatid ni Bongo? Now, si Bongo naman po, well, Uh, mas hindi ko po alam talaga kung ano itsura ng bahay niya. Hindi ko pa nakikita ang itsura ng bahay niya, no? Pero sa tingin ko naman po, takot lang niya kay PRRD. Lahat po kami nanungkulang lang kay PRRD. Takot lang namin na may masama kami gagawin kay PRRD. Dahil yung panahon ni PRRD, just a whiff of corruption po nang dahilan para ikay masibak. Naalala niyo ba yung sarili niyang spokesperson ng kampanya Nasibak Okay, yung isang napakalapit sa kanya na, na talagang supporter niya na DILG, sinibak. Napakadami pang ibang sibak, just whiff of corruption. Yung mga matitindi talagang supporters niya, yun ang talagang binantayan niya dahil alam niya na itong mga malapit sa kanya ang po sumira sa pangalan din niya. So ako po, tingin ko po, ingay lang ang habol ni Trililing dahil kumakampanya nga po para maging mayor ng Kaloocan. Pero ako ha, mga taga-kaluokan, papayag ba kayo na Trililing ang magiging alkalde ninyo? Naku, wag naman po. Sinuko na po yan ng taong bayan noong huling eleksyon bilang senador. Di hamak, mas marami pa akong botong na sa kanya. Eh siya, two-term senator na siya. Sa totoo lang po, dati, supporter din ako niyang Trilianis na yan. Dahil akala ko idealistic siya. Until na-notice ko, abay, bilib na bilib sa sarili. Na parang siya ay Panginoon na magsasalba ng Pilipinas sa lahat ng problema. Pwede ba yun na e siya lang ang tama? Well, anyway, yan po ang dahilan. Kaya ayaw ko talaga yung mga dilawan na yan. Kasi para silang, kami lang ang tama. Kami lang ang mabuting pwedeng gawin. Lahat kayo, wala kayong kwenta. Ayun, naging tunay na dilawan at pinklawan ng triling at dahilan kung bakit hindi ko na siya sinusuportahan. Gusto ko siya nung rebelde siya, nung panahon ni GMA. Pero nawala na po yan. Dahil siguro naalamo na siya ng sistema nung siya naging senador. Siyempre, nandiyan na yung mga budget ng senador na liquidation by certification at siyempre nandiyan ang mga tongpats na mga proyekto na lamon po siya ng sistema. Pero dati talaga hanga ako sa kanya nung siya'y naninindigan. No? Although, kaiba ang kanyang paninindigan. No? Abay, mahilig magkudita pero puro five-star hotel. sa ka naman nakakita na kuplater na mahilig sa five-star hotel? Ay, naku po. Ibang klase po talaga ang kanyang bersyon nang pagiging rebelde. Yan po si Mark. na <laughs> palagi niyong nakikita sa screen? <laughs> Akala niya hindi niya ako nakikita. Pero ngayon, Atty. Glenn Song, mag-hi ka nga. O, nandito sila. Ito po, nasa kwarto ko na si Hello, Glenn Song. Ito um, po, you. ang best friend ni Liza Araneta. Ano mensahe mo kay Liza Araneta? Ha? Ay, ano mensahe ka na mo? Dyan, walang yata. <laughs> silbi sa bayan. Oh, hindi Ito lang si ah, oh, hindi lang si Gletcher nandito. Oh, oh, si Sas. Sas, Sas, Sas. Hello, Sas. Hindi ka bumati ka rito, Sas. Bati ka. O, oh, hindi. Dito muna si Lorraine Badoy is in the house. Hello. Oh, di ba? Lahat na mga Bangungot tibonget, at ni Lisa narito, sa isang kwarto. Ay, dako, si Trixie. Cruz Angeles, sa ah, Secretary Trixie, at sila. O sino pa? Bakit si Sas ayaw kumaway? Naku, anong pa-epic ni Sas ayaw magkaway? Dahil sabi niya, magsasarili raw siyang vlog. Kaya mamaya pa siya, no? Pero nandito po kami, mag-happy-happy kami at magpaplano para sa kinabukasan ng ating bayan. So ano po mga feedback ninyo? Naniniwala pa kayo dito sa bagong sinampang kaso laban na naman kay FPRRD? Ako po, yan ay case in support of election. Yan po ay nagpapapansin. Walang merito dahil ako na pong nagsasabi sa inyo. Wala po kahit anong karangyaan sa b 2 ka ni FPRRD Hindi niya pera yan! Hindi niya pera yan! <laughs>